Yun o. Tubao, La Union. Last and Barangay Anduyan. Last and final session ng ating alagang pug. Si Dollar. Yung kanilang female. Ano naman pangalan niya ulit, sir? Karen. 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 Ganda ito yung pag sumuha tayo. Naka-load. Bale, dito yung kila Ma'am Karen, yung kanilang location. So, ayan. Ayan, legit po. Nasa atin sila nagpa-stud service. Yung ating Dollar ay with PCCI. Pagpasensyahan nyo na po, hindi na po nabidyuhan yung aming panong ginawa para na-ilock. Pero last and final session naman na ito, mga boss. Ayan yung sir, pangumpango with PCCI. Ayan din yung kanilang babaeng aso, pangumpango. So magaganda yung kanilang tuta, legit na legit. Purong-puro, kasing puro ng aking tropa. Na, ayan o. Their location. Pakita din natin yung ating stud na si Thor. Gustong magpa-stud ng woolly din dyan. Ayan si Thor. With PCCI. Ini Point of Pangasinan. Pwede kami mga boss. Just call me my name. Frogman Makasta TV. Yan o. Yan sila ma'am. Dito yung location at area. Ayun. Bali, Tubao, La Union ito. Last and final session. Ayun, si Maggie. Ex kay Dollar. Nakalock pa rin. Lalaki. Babae. Thank you.